ngayon, nandito tayo sa probinsya ni Team C. Tama! At mga Cubs, may mga bisita tayo ngayon from Team C Squad! Welcome muna ba? Ipakilala natin, unang-una! Batang-bata, nagngangangang Egoy Palaboy! Mga Cubs! At meron pa! Ang cook ng Team C Squad! Ang chef ng Team C Squad, si Chef Boy! Chef Boy! Chef Boy, ikaw na! Ano pala, welcome mga Cubs. Alam ko na kung bakit ka off timing eh. Si Kuya po yun. Pero ngayon mga Cubs, hinamon tayo ng Team C Squad sa isang cook-off dahil merong Kapampangan dish at saka Ilocano dish. Tinakdakan versus sisig. Ipe-prepare lang namin pero bago yun, gusto ko munang congratulate in advance. Konti na lang, tulungan na natin. Station! Pwede kayo! At dahil dyan, kuneho! Pasok mo na yung kuneho! Meron tayong yung regalo para sa May dala Team C kami, Squad. bago dito! Champion! Ano to? Tirahin ko na ba to? Ay, si Chef Boy natin patira yan, sige! Pasahin na! Tira! Yun o! Uy! Sabi naman! Yun! Para Marvin Agustin ko Boy ah! Tikman mo na, Chef Boy! Balata mo kay Boy! Tara natin, pasado sa iyo lasa, Chef Boy! Manyaman. Ito na ang twist natin mga Cubs. Maglalaban daw ng Kapampangan at Ilocano dish pero hindi muka o tenga ng baboy kundi Hindi. kutsinilyo. Yun, kakaiba, parang gusto, no? Oo. So ready na natin to. Sabay-sabay na tayo. Game! Let's go! At naihanda na nga natin ang mga kailangan natin para sa dinakdakan at Kapampangan sisig. Maya Paldo ulit, Kabalen. Ito na yung Kapampangan sisig. Pero bago yun, papakita muna natin ang difference dito. Ayun Para nga, at maintindihan nandito si Chef Boy ng Team C Squad. Chef Boy, kumusta At naman? napintas na malam kada kayo amin kailian. So, di Arabide kat dinakdakan Ilocano. Ayun! Ay, Chef Boy, napansin ko dito parang iba yung pagkakakat mo ng meat natin ah. Sa Tawag sa cut no? Julian cut. Ayun, ikaw naman Cubs Chess, anong tawag dito sa cut na ginawa mo? Sa amin kasi mga Kapampangan, tinatudtad talaga namin siya na parang pino. Yung maliliit lang talaga siya. Yan, nawakan ko na. Ganyan lang siya. Halos dinurog na natin. Kasi lechon nito, ang authentic talaga ng Kapampangan sisig is yung iniihaw. I think ganun din sa dinakdakan, di ba? Oo, Boy? ganun din. Iniihaw. Pero twist na to kung tutusin. Kasi kutsilyo, kotse ang ginamit natin. Siguro, sa labanan na to, mauna muna si Chef Boy. Sige, ako magiging referee nyo kasi baka Kapampangan side! Ilocano saan? Woo! Go na to! Let's go! Simulan natin tipla tong dinakdakan natin. Unay kong ilagay paminta. At next naman natin yung sibuyas na pula. Luya. At next naman natin yung pampagana. Siling green, konti lang muna. At yung iba yung pantapis natin. Otak ng baboy, so hinintay lang natin mawala yung dugo niya. So ilalagay na natin siya. At next naman natin ay lagyan natin ng asin. Ayos ah. Makambon na, parang umuulan ah. Basketball lang yan. Ayos sa mga pa-shoot Bet lang yan. Nakaka-impress pala si Chef Boy. At next naman natin, sukang Ilocos. So lagyan na natin. Oop. So i-mix na natin. Bago na lang natin lagyan ng kalamansi. At lagyan na natin ng kalamansi, pinaka-final. Bango naman yung Kuya Boy. Okay na okay. Ganda na itsura. Oo, no? Pakita mo cameraman, no? Daka na dinakdakan. Finish na yan. Tapos na to, so ready to serve na to. Ayos yung Kuya Boy. Mukhang masarap talaga. At ang bango. Oh, sa kabilang side naman tayo, Kapampangan side. Nape-pressure ka na ba, Kapampangan? Nakaramdam ako ng pressure. Ang galing siya. Okay, palitaan mo kami. Huwag ka mapatala. Pero ito. Huwag ka mapatalo. Mag-umpisa na tayo, no? Huwag mo akong pe-pressure rin. Nasa na natin siya lasing. Baka magsitawi ka na. Ito na mga. Okay. So nandito na yung tinatad natin
na lechon kanina, gagawin natin yung sisig. So, almost the same lang. Inuna ni Chef Boy sa paminta. Susunod naman natin ilalagay itong puting sibuyas or white onion. Ganito ang pagkakahiwa niya. Kung napansin nyo kanina, yung kay Kuya Boy medyo julienne cut at pulang sibuyas. Isa yun sa difference ng dinakdakan ng sisig. Lalagyan din natin siya ng kick, pulang sili, katulad nung nilagay ni Kuya Boy dun sa dinakdakan. Depende to sa inyo kung gaano kaanghang gusto nyo, pero ako ilalagay ko na lahat to. Hindi tayo maglalagay ng green, puro pula lang. Almost the same lang mga kaps, lalagyan din natin siya ng kalamansi. At syempre, lalagyan din natin yan ng asin. Ang susunod nating ilalagay, toyo, pampakulay lang at dagdag lasa. Unti lang, optional lang naman to. Sa original na sisig, hindi naman kailangan lagyan ng toyo. Next naman, itatabi natin to at ipapasok natin itong atay ng manok. Kung kanina si Kuya Boy gumamit ng utak ng baboy, gagamit tayo ng atay ng manok sa sisig. Lalagyan lang natin to ng suka. Tapos dudurugin lang natin to hanggang sa maging mukha siyang liver spread. Ito yung panghalo o pang-texture natin sa sisig. So okay na to mga kaps. Nadurog na natin yung atay. Ilalagay na natin to dito sa sisig. At hahaluin na lang natin to. Kumpleto ricado na ang ating sisig. Masarap na to ta. Ready na to. Kay Kuya Boy, tatalo natin yan. Kailang. Eh boy, ikaw malita dyan. Uy, tama-tama. Magtinamla na siya. Pero, teka, para mas masarap, ilalagay ko to sa sizzling plate. Para umuusok. At Cubs Chess, bigyan mo naman kami ng malutong, crispy, Chef Boy, At malinamnam. no! Roll the montage! Let's go! Napakasarap! Uy, yung partner nito. O syempre di mawawala yan mga Cubs. Gagawa tayo ng rule number 2. Pero hindi akong gagawa kasi nandito yung bisita natin. Syempre naman! Kasi pala boy, bigyan mo kami ng masarap na rule number 2 dyan. Mga Cubs, gagawa tayo ng rule number 2. Let's go! Oh, what's up mga Cubs? It's me, Eggy Palaboy. At gagawa tayo ngayon ng rule number 2. Meron tayo ditong orange soda, energy drink na blue, lemon, at yellow. At ang tawag natin mimix natin ngayon ay True Blue. At simulan na natin ito. Lagyan natin ng yellow to mga Cubs. Lagyan natin ng lemon tong baso natin. Orange soda. Energy drink natin na blue. Ready na ang ating rule number 2. Let's go! High 6. Makanta na mga Cubs! Kainan na mga At Cubs! sa wakas ay natapos din at kasama natin ngayon ta. Pakilala mo naman ang Siyempre, squad mo. ang Tipsy Squad mga Cubs! Nandito si Eggy Palaboy at si Chef Boy. At may kasama pa tayong dalawa dyan, si Leon Guerrero at si Mr. Showcase. Hindi Nasa natin likod. nakasama ngayon. Nandiyan lang sa likod. Shoutout tata. Kaya tayo nagsama-sama ngayon ay gusto natin silang batiin in advance as of recording. Mga Cubs, konting-konti na lang. 20,000 subscribers! Champion! Champion! Mga Cubs, konti na lang yan ha. Tulungan nyo na kami ma-reach yung 20,000 subscribers. Tulungan natin sila mga Cubs, sila ang patas sa suportahan, support Filipino food vloggers. Yun, at bago natin tikman to, merong drinks na ginawa si nga. Meron dito number 2. Gusto ko na matikman yan. Kanina ko pa tinitin ng pinapanood. Mukhang masarap eh. Kita mo, nauna na nga sa camera. Ayos yung baso mo ngayon ha. Nakakaloko. Cheers na natin, cheers, cheers. Cheers na, Cheers para sa ating rule number 2. Rule number 2 mo tayo ngayon. Cheers mga Cubs! Celebration! Yes! Champion! Champion! Ganto pala dito, no? Walang alak. Sa ngayon, bawal pa. Bawal pa. Ilipan. Meron number 1 din dito. Yun, meron Yung na. ginawa mo kanina, rule At number 2. sa totoo lang, habang tinitikman natin to, no? Ang mga timplahin ng rule number 1 mga Cubs sa channel natin ay galing mostly sa Tipsy Squad. Yan! Tinuturo nila yon. O, tingnan na natin. Yan, tara! Sisig at saka dinakdakan. So banda dito may twist to. Lechon kasi siya at sa mga nagtatanong wala po talagang itlog yan.
wala ring mayonnaise. Kasi ang original na Kapampangan. sisig, authentic sisig, wala naman talagang itlog. Pero pwede naman lagyan kung Nasa sa inyo yung ano gusto niyo. Nasa inyo na yan. Tikman muna natin. Saga, sa sisig muna nga tayo. Tikman natin yung ginawa ni Cubs sa sisig. Sigurado kayo titikman nyo ng ganyan lang yan? May kulang. Ano? Ah, naamoy ko yan. Gusto ko yan, gusto ko yan. Ito! May kanin. Oh, may baon! May baon! Bahaw! Maganda din dinudulot ng liquor pan. Papakain tayo. Napakain ka dito, kaya pala Kuha na ako ha. Sige, Mga ako, pagkaluan titikman natin, lang muna to. Mangantana. Sarap ba? Sarap to. Iyon, no? Champion? Champion na naman! Sarap! Dito ako sa dinakdakan. Ay mama, tingnan ko yung kay Kuya Boy. Yung sisig na Kapampangan, Chess, ano, parang mas in-enhance lang siya. Kasi lechon yung ginamit mo. Yun na nga yun. Yun yung game changer nitong sisig natin ngayon. At yun din ang game changer ng dinakdakan ni Chef Boy ngayon. Kasi nga, lechon imbes na inihaw. Level up siya kung baga. Ang sarap, mag-aaway-aaway tayo sa kanin. Maganda din palang pagsamahin ng Ilocano dish sa Kapampangan. Actually, almost the same lang naman. Halos, hindi naman nagkakalayo eh. Ang main difference nila, Chef Boy, creamy talaga ang dinakdakan. Panalo to. Champion! Naku! Ang laki yan! Biyak to. Tikman ko naman yung dinakdakan ni Chef Boy. Dinakdakan. Mukhang panalo din to eh. Masarap. Alam mo ako, hindi ko inuulam ang dinakdakan, pero napaulam ako ng dinakdakan, no? Manyamang Kenny. Tutok ni Chef Boy! Mga Cubs, kain tayo. Balat, Kuya Boy. Gusto mong balat? Wala, akin na. Sartan, sartan. Chef Boy, panalo. Dinakdakan na dinakdakan. Parehas panalo. Parehas panalo. Tingin ko walang talo dito, lahat Wala, winner, panalo. dinakdakan, Parehas. sisig. Okay na okay. Pagkaparehas yung pagproseso niya ng paggagawa niya, parang may pagkaparehas sila. Pero pag yung lasa naman niya mga Cubs, may pagkakaiba dahil dun sa utak, tsaka dun sa atay. Yun yung pang texture. Oo nga, no. Itong sisig, ginamit atay. Atay. Itong dinakdakan, utak naman. Utak. No? Mas creamy yung dinakdakan, pero kung i-rate mo yung lasa nila, parehas masarap. Sarap, hayop. Basta lechon na sisig at dinakdakan, Panalo talaga. panalo talaga. Ay, marami tayong karamihan sa mga Cubs natin, Cubs Nation, galing mga Ilocano at Kapampangan. Oo. Mostly Totoo yan. Kapampangan tayo Ilocano. So, Parehas para magaling kayo magluto. influencer. Ang pangat, Ilocano. Parehas magaling magluto yung mga. Parehas magaling talaga. Panalo. Hindi, kumbaga, style lang. Tayo lang sila. Saka minsan may twist lang Kapis talaga. Ilocano. Ay, Kapampangan. Ilocano. Ikaw baliktad. Kapampangan, ikaw Ilocano. Mm. So tayo, Askal. yin yung kayo, yin yang. Itim ka puti. Nalahian. Oh, sambitaw. Oo. Oo. Wala itong halo, rule number Yun. tong purong-puro. Cheers mga Cubs! Cheers! Wala bang ginger? Mahuli tayo barangay. Alam ko nauuwaw na tong squad eh. Bawal. Ang sarap kumain. Anong inalo dito? Yung blue na ano? Power Blue drink? na power Energy drink. drink? Oh, energy drink na blue. Ang galing. Oh, yan. Masarap, oo. Gusto ko magkanin, hindi ako sa'yo. Gagawin ko nga sa bahay to. Try nyo mga Cubs. Dali lang pala i-mix eh. Nakakagana yung ano, yung anghang na, yung saktong anghang lang na nilagay. Mukhang masarap kung may kanin ah. Sabi ko sa'yo, mas masarap talaga may kanin. Buti na lang, nagdala sa Egoy Palapoy. Enjoy talaga ang Team C Squad. Ito, behind the camera kanina. Medyo marami kaming ginawang take. Siyempre, hindi magkaiba kami ng channel, no? Medyo naninibago sa galawan. Pero nag-enjoy, nakakatawa yung mga bloopers namin. Puro tawanan na nga lang. Kung kaya natin magsingit sa dulo, magsisingit tayo ng mga bloopers namin. Actually, ang tumagal tayo, puro katawanan tsaka kalokohan. Tagalan nila. Doon na tagalan eh. Hoy, akala nyo ba mga Cubs, yung rule number 2, dire-diretso yun. May bloopers yun! Papakita mo. Tingnan mo kung meron ako dyan, ilalagay ko sa dulo. Nakailantig ako ng mga Cubs sa parang 3 cake yata, no? Tingnan ko ni Ma. Binabukasan niya po. Magkaiba kasi ng way ng pagtitimpla ng Tipsy Squad at saka yung Team Galas TV. Kaya medyo Pero nakakalito. mostly, i-credit ko nga yun. Rule number 1, mostly ng tinimpla natin, dati galing din kay Tata at sa Tipsy Squad, si Enjoy pa yun. Kasi ang Team Galas TV mga Cubs at Tipsy Squad, sister company. Ayun. Parang Tayo sister company ang kumbaga sa trabaho. Magkakaibigan kasi kami mga Cubs. At hindi nakakalayo. At saka, thank you din ulit kasi nandito tayo sa probinsya nila, pinaunlakan nila tayo,
Naging susi natin si Tipsy Tata. Hapon na dito sa maganda nilang probinsya. Taga rito kasi mga kabs, si Chef Boy at saka si Leong Guerrero. Itong lugar na pinuntahan namin. Kami naman nakatira dun ng banda malapit lang din dito. Bilis away, no? Habang nagkukwentuhan tayo, magro-roll ako ng paligid namin ngayon. Oh, ang ganda dito. May mga bundok, maraming puno, tsaka maraming, ano man tawag dyan? Palay? Palay, Oh, palay. palayan. Palayan. May mga ano pa nga, yung parang ibon na nag-ano sa tubig. Ano ba tawag na Lumulutang dyan? sa tubig. Engret. Ano? Engret. Ingret? Engret? Ingret, di ba matakaw tawag doon? Comment nyo na lang sa baba. Gata Alam ko, yan ang tawag eh. Di ba tagak yan? Tagak? Lumulutang sila sa tubig, yung mga Akin na ibon. tong kanin, ha? Kabses, parang pwedeng i-vlog yung tagak. Hindi kaya bawal yun. Dami yun, no? Ang presko pa, ang green. Lahat, kahit saan ka tumingin, kulay berde. Berde, Ang galing. maliwalas, mahangin. Pwede kang nandito matulog, batas kumain. Hindi, yung kinaganda sa probinsya talaga. Ma-enjoy mo. Nakaka-enjoy talaga. Ganito ang buhay sa probinsya, ganito ang scenery na makikita mo sa probinsya. Ganito din ang lamig, yung hangin. Ganito din, walang pollution masyado. Halos mga ano lang naririnig mo dito eh, mga tweet-tweet yan, tweet-tweet. Mga kabs, malakas ang hangin, pinapawisan lang kami dahil sa sila. Paangan eh. Kwentuhan, sakto lang. Kwentuhan lang kayo dyan, ha? Kaya lang ako dito. Naubos yung kanin. Uy, wala na! At habang napapasarap tayo, no, meron pala akong gustong batiin ng happy birthday, actually belated na sa ninang ko. Yan, titita, Ginto. Happy birthday, Happy Ninang! birthday po! At happy birthday din kay Girlie Ochinang. Hello naman, happy birthday! At pati na rin kay Rima Nasser. Happy birthday, po sa inyo. Happy birthday po. Ito, baka may papatingin. Ay nga pala, happy viewing sa kay Richard Cervantes at sa Cervantes family. Maraming salamat sa Salamat sa supporter sa nanonood. Sana Well, nag-enjoy ka. ayan, medyo dumidilim na, hindi na namin papabain. Inabot na tayo, tumitweet na, pati mga insektong panggabi nandito na. Sana meron kayo natutunan today. Sana nag-enjoy kayo at nag-good vibes kayo ng Tipsy Squad na kasama natin ngayon. Congrats ulit sa kanila. Kung hindi kayo, tulungan natin sila na. Maraming salamat, Captain! Salamat, Cap Station! At Suporta. sana matry nyo rin. So siguro paalam na tayo, no? Subukan niyo. So, muli po, kami ang Team Jalas TV at Tipsy Squad na laging nagsasabi sa inyo at magpapaalala, di ba ta? Hindi ko kakalimutan ngayon. Yo! Huwag niyo kakalimutan na natin yung tatandaan! Cheers! Cheers! Yow! Oh! Sarap talaga. Manyaman! Kenny! Salud! Shoutout na tayo muli para sa Cubs Nation. Gusto ko muna batiin ang mga sumusunod ng happy birthday. Happy birthday kay John Carlo Payot, Gabriel Olgado, Riquel Nova, Jake Frey Barawitan, Arnold Batalier at Ana Zoe Empleo. Maligayang karawan po sa inyo. At shoutout sa mga Cubs natin na si John Leonard Santos, Elisa Sport Rapido, GTA 5, Kamanchi Albian, Christian Bertes Gamao, Lexter Andoque, Angelo Canillas, Eugene Napasaran, Mac Avesilia, Christian Alvin Samson at Sherwin Aguilar, Girly Pineda sa mga anak niya na sila Ali Frankie at Elmo, Team Body TV, support Filipino food vloggers, Trevor, JR Bautista from Angono Rizal, Rod, Jet Cabaras, Onad Rosaldo family ng Gumaca Quezon, Angelo Reña, Bitoy, Renelin sa Destino ng Mindanao, Surigao del Norte, Maylin Chanco, Tristan Reperuga from Parañaque, Chona Elis Turameng, Arlie Natividad, Nanay Lolit at Tatay Emil Pangilinan, A-Rod Sinidosa, Lodia family, Lone Ranger, anak ni AJ Delphine Brothers, Evangeline Lumawag, Rolito Bustos, Mary Joy Goopio, Veronica Reyes, Victor Michael Canlas de Jesus, OFW ng Abu Dhabi. Saludo sa inyo, Dinopol family ng Davao de Oro, Christian Salado ng Zamboanga, Sibugay, Jade TV, Jeljoy Shake, John De Mesa from Bulacan, Jonaline Belama from Mindanao, Pagadian City, Estebany Garces, Michael Gabingue, Luigi Pariiso, Sibelia Atibapa, Lodin Altamia, Prince Gabriel Mondes, John Amigo ng Europe, Tropa SCC ng Angono Rizal, Balsimon family ng Tarlac, Mami JC, Team De Jesus of Orion, Bataan, Joaquin Calixta, Mami Apple and Daddy Jeffrey, Erling Halasan from Calibo Aklan, Audrey Lopino, Raymond Abanila from Kawayan City, Isabela, Oliver Maylin, Via Danica, Kimi Oliver, Evangelista family, Real Girls, sila Jennifer Lunasin, MG Fernandez, Kuta, Lovely Ciudad, Chewy Bacusa, Enday, Veron Blanco, Romulo Anoos, Katoning, Hill, Paulite ng Marikina City, First TV, Team Go Soup TV from San Jose Occidental, Mindoro, Daniel family ng Lapu-Lapu City,
Sanis family ng Hinatuan sa Ligao del Sur, Brian Biason, Angelica Torres ng Nueva Ecija, Ederson Kahilig at Amelia Kahilig from Pinila, Rizal at kay Chloe Dato. Maraming salamat Cubs Nation sa walang sawang suporta. Support natin ang mga Filipino food vloggers. Thank you Cubs Nation, Manyaman Kenny. Let's go! 무너진 가슴 안고 울어온 나를 받아주길 너만을 여기로 At Jello mga Cubs! 너만을 온기로 안아주겠니